Isa-isa nang dumarating sa Amerika ang Philippine delegation na lalaban sa 2022 World Games simula sa Huwebes. Naritong report ni K. Asuncion. Karamihan sa mga atletang Pinoy na sasabak sa 2022 World Games mula July 7 hanggang 17 ay nasa Birmingham, Alabama, USA na. Sa 9 na atletang ilalaban ng Pilipinas, maagang dumating sa Amerika sina Philip Del Armino ng Muay Thai, Juna Chukui ng Karate at Carlo Biado at Ruben Amit ng Billiards. Ayon kay Philippines Chef de Mission Patrick Gregorio, makatutulong ang maaga nilang pagdating sa Amerika para makapag-adjust sa weather condition doon. We of course allowed them to leave earlier so that they can acclimatize, to remove the jet lag and prepare for battle. Mula sa 10, 9 na lamang ang Pinoy athletes sa kompetisyon nang matanggal sa listahan si John Cicano ng duathlon matapos magkaroon ng aberya sa kanyang visa. Ayon kay Gregorio, dahil ito sa mahigpit na travel restriction dala ng pandemya. We all know traveling these days is really very difficult because of the COVID restrictions. Ang daming check. Ako nga, hindi pa lumalabas yung antigen ko, hindi natin alam kung ano yung resulta. But, please take note, Alabama is very far, and buti sana kung gateway siya. Hindi eh. So, if you fly to the gateway city in America, ang haba pa ng biyahe. So, we have to really consider this as part of the challenge. Tiwala si Gregorio na magpapakita ng world-class performance ang mga Pinoy sa Assam na malampasan ang isang gold medal na nakuha ng Pilipinas noong 2017 World Games galing kay Biado. Of course, at the end of the day, we don't want to pressure them, but we are hoping and we're hopeful that they can bring home the medals. I was just exchanging notes with our POC president this morning, Congressman Tolentino, and he said, bring home big slice of the bacon. So we know what that means. Kailangan mag-perform tayo. And sabi ko nga, ang importante ay lumaban ng husto, lumaban ng all out para makukamit yung medalya, no? Samantala, nakatakdang lumipad sa Martes si Gregorio papuntang Estados Unidos. K. Asuncion, PTV Sports.